TVJ. Maraming pasabog sa pagbabalik ng Itbulaga. Inamin ni Tito Soto na biglaan ang naging desisyon nilang Mama Alam last Wednesday, May 31, sa tape, INC dahil that day ay pumasok sila ni Vic Soto, Joey De Leon at iba pang The Barkads para mag-show ng live for Itbulaga at makipag-usap sa management. Sa panayam kay Tito Senador ng mag-asawang Julius at Christine Babaw, ayon sa veteran TV host, singer, politician, nagulat na lang sila nang ayaw silang paigang mag-layib ng new tape management. So, biglang naisip namin, siguro ito na yung bendisayon ng Panginoon na magdesisyon tayo. So, kung mapapansin mo, medyo nanggapa kami ng konti sa gusto naming sabihin pero na-deliver namin yung message which is, we are disengaging from Tape, Incorporated. The rest, tingnan natin kung anong mangyayari after. Pero hindi na namin na-tolerate yung mga gustong gawin, saka yung mga naging dahilan kung bakit kami napilitang magdesisyon at mag-usap, pahayag ni Tito Senador. Gusto sana naming i-welcome yung June 1, kaya kami nagsisipasok ng sama-sama, aniya pa. Sinagot din niya ang ni-release na official statement ng Tape, INC na tuloy pa rin ang Itbulaga with new hosts at kung pwede pa rin bang gamitin ng kumpanya ang titulong Itbulaga. Iginiit ni Tito Senador na naka-file ang copyright ng Itbulaga sa TVJ. Pero aniya, kaya sige, di gamitin muna nila, ang EV title, habang nag-iisip pa kami kung ano ang susunod naming steps, pagkatapos, di bayaran. Madali namang maningil, Pero sinigurado ni Tito Senador na one of these days ay magbabalik ang Itbulaga sa telebisyon dahil sa ngayon ay tatlong network na ang may offer sa kanila. Nakikipag-usap daw sila sa Net25, Signal, 1 at TV5. Saka nakakatuwa, yung isang member ng board ng Channel Sham, kaibigan ko, anak ni Yumaong, Tichi, Benedicto, dating RPN9 executive, tumawag sa akin, tinatanong kung gusto naming i-consider sila, pagbabahagi ni Tito Senador. Pero sa ngayon ay hindi pa niya binanggit kung nakapag-desisyon na sila kung alin ang tatanggapin nila. Ang sigurado ay hindi pa magre-retiro ang TVJ, Tito, Vic and Joey, at nais pa nilang i-celebrate ang 50th anniversary ng Itbulaga which is 6 years from now. Magdiriwang ng 44th anniversary ang Itbulaga sa July 30, 2023. Ayon kay Tito Senador, sinisikap nilang makabalik before this date para i-celebrate ito. Hopefully, very soon, mapanood na sila, kasi, ayaw naming mawalan ng trabaho yung mga production staff, saka yung mga empleyado, yung mga ibang crew, mga cameraman, aniya. Marami rin daw silang bagong pasabog sa kanilang pagbabalik. Marami kaming gustong gawing bagong portion after July 30, aniya. Naku magaganda, nakakatuwa, dagdag pa niya. Ayaw munang sagutin ni Tito Senador kung ilang percent na ba ang kanilang desisyon sa kanilang napipisil na network dahil baka may magtampo. Pero nasa pagitan na ng 85% ang kasiguraduhan. Mag-uusap pa ulit kami, may meeting kami mamaya, aniya. Sinigurado rin niyang kasama ng TVJ ang buong The Barkads na nagsipag-resign din sa tape, INC noong May 31. Sa huli ay nagpasalamat si Tito Senador sa lahat ng mga nakikisimpatiya at sumusuporta sa kanila. Labis daw na ikinaantig ng kanilang damdamin ang mga nababasang magagandang mensahe sa kanila ng ating mga kababayan sa buong mundo. Si Pareng Joey, mga 3 o 4 na beses nang umiiyak, Sinasabi sa akin habang kausap ko sa telepono. Natutuwa kami. Sobra ang pasasalamat namin sa Panginoong Diyos, una sa lahat. Pangalawa, sa ating mga kababayan, sa kanila na tumangkilik ng Itbulaga, tumangkilik ng TVJ, ay taos puso ang aming pasasalamat at di naman kami makakarating dito kung di dahil sa kanila, pahayag ni Tito Senador.